crocodile. Amazing. This one. Thank you. So guys, ito ata yung pinakamagandang spot na sa mga fountain. Let's go. Kasadya siya sa... Ah! Hindi ka po tayo. Sagad-sagad siya. Sagad siya. Pero sagad sa pala magamba. Go first sa dayon kung pilabayran sa ferry na. You go friend, ha? Okay my friend, okay my friend. Ano, 6 yun? Okay, so guys, due to traffic, dito kami din-drop off ng aming taxi. Ito yung sinuggest niya na mas madali daw na mag-boat dito going to IconSiam. Ayan siya. Oo. Ayan. So, yung fare is 6 baht each going to IconSiam. Sige. Okay, let's go. Yan. Parang fast ka. Fast ka. Parang fast cut na nagda-drop pa siya kasi sa ibang eh. Dito na tayo. We're here. So, yun. Punta tayo sa Pier 1. Straight na guro. Para to sa ring. Oo. Galing do. Pier 2 pa niya. Nagpapabili tayo so dapat on time kasi on time. Yun. So, ito yung aming cruise na napili, guys. Meridian Cruise. I-redeem na ni Charles yung aming ticket. Ayan, so check na nila. 4 person Yeah, 4. 7 Side meals. Over there? Yeah, this one. Thank you. 740. 740. Yung sticker, ito yung Lord. Sige, dito. Wow, grabe ang ganda. Ayan yung IconSiam, guys. Ayan. Maghihintay lang kami dito for the cruise. Ayan, dinner cruise. Ganda, grabe. I suggest, guys, na punta kayo dito ng gabi. Around 7 PM. Kasi ganito kaganda, guys, oh. Ayan. And if gusto niyo naman mag-cruise, guys, yung piliin nyo is yung dinner. Kasi tingnan nyo naman, ang ganda.
So this is Meridian Cruise 2. Yung schedule namin is 7:30. So ayan, kung makikita nyo, zoom natin. Parang ganun din yung sasakyan namin, pero Meridian 1. May DJ, tapos Hindi, yung sa atin walang DJ. walang DJ, pero Ano buffet. lang, same din, buffet naman lahat ng cruise. Tapos meron tayong live band and then yung parang mga Thai dancers. Wow. Ang ganda dito guys. Highly recommended. Super ganda dito guys. Highly recommend. If you want guys, kasi sobrang traffic talaga ng Bangkok, ng Thailand. So yung sinadjust sa amin kanina ng taxi driver namin is mag-boat kami from kabilang Ibayo. Oh, River Yan City. kami galing kanina. Oo. And then yung boat is mga 6 baht per person yung fee Oh, sa boat. yan. Mabilis lang naman guys. So papasok muna kami guys dito sa mall. We're gonna explore. Grabe naman tayo. Kala na naman. So ito yung version ng floating market inside the mall. Inside ya. Siam. Gusto ko bumili mo. Ay, nga raw. Sino din? Ito. Wow. Hindi lang magtalang. Dapat dito, tagurong sa mga food. Pare na naman ang durian. Crocodile. Amazing. Grabe nga crocodile. Kinakauna. Sobrang dami guys. Sobrang dami. Can't believe it. Pero tahulog. Ha? Pangulog. Okay. Ano na? Matcha. Kala may hati? Kita mo sila. Gloria. Mix. Doon, nga doon. Tapos yun, Pero ba expect natin na pagkain? yung gusto ko yung sashimi, salmon sashimi, river prawns, yun yung mga nilook forward ko guys. Ang dami ko yun. More on Sabi seafood. kasi nila, yung Thailand, is parang yung mga seafood nila is like Japan din. Especially yung mga raw, yung mga sashimi, sushi, yun. Masasarap din daw, no?
So guys, ito ata yung pinakamagandang spot na sa mga fountain. Oh. Ariyan? Hindi, dia. Ay. Hindi po idededa ako. Parang extraordinary is even more than anyone that you spaghetti. Init. Gusto ba? Beef or... Hindi ka? Hindi. Yum. Stir-fried veggies. Tama na? Okay na? Stir-fried chicken. Gusto ko na. Okay. Gusto pa? Ah. Karawan. Okay. Okay na. Papayas na tayo. Papaya salad. Dito tayo lang. Papaya salad. Okay. Okay. Uy, kaya mo na? Karawan. Okay. River prawns. Iba tayo nito, guys. Seafood sauce. Ayan guys, yung plate ko, grabe. Puno. Meron tayong river prawns, mussels, pad thai, papaya salad, seafood sauce, curry, sashimi, salmon.
and stills that you can only hear at a high Buddha, which is not allowed to take photos and videos inside here. Thank you. Guys, bumili kami, 200 baht. Ayan. Ayun. So that ends our day 1. Day 1, not full tour. Highly recommend guys, pag pumunta kayo ng Thailand, don't forget guys to book cruises dito sa dito sa may IconSiam. IconSiam. Yes, highly recommend. And ngayon, uwi na kami. Uwi na kami. Bye guys, thank you for watching. Like and subscribe.